Wop! Kita nyo naman mga kapot-pot, bad trip naman talaga oh. Shaky yung video natin ng GoPro. Ang tagal ko kasing hindi nagamit tong GoPro na to. Pause muna natin para hindi malikot. Ito kasi yung video nung kinapture ko nung nag-ride kami papunta sa Trillion Peso March. Nung nireview ko yung mga video pag uwi, grabe, sobrang shaky ng mga footage. Kaya lang sayang naman ako, itatapon lang natin. So kahit pa paano, gagawa natin ng paraan para mapapakita sa inyo. Tsaka doon sa mga sumama para mapanood nila. Mukhang may nabago sa setting ng GoPro nung kinakalikot ko nung nakaraan. Tapos di ko na nabalik. Pero anyway, eto, kwento ko sa inyo yung nangyari nung nagpa-ride tayo nung may Trillion Peso March. Ayun na nga, madaling araw pa lang lumabas na ako. Tapos kinita ko si Batman tsaka si Sir Ronnie Cabrera dyan sa Alpha Mart sa labas ng village namin. Tapos biyahe na kami NLEX papuntang Sarap Mag-Bike Shop sa Mindanao Avenue, QC. Siguro kung mga 20 minutes na biyahe lang yan. Eto, dumating na kami sa Sarap Mag-Bike Shop. Andiyan na rin yung mga kapot-pot natin na sasama sa ride. Hop, teka, pause muna natin para hindi masyadong magulon. Likot eh. So dyan, nag-assemble kami. Ang usapan, 6 to 7 a.m. ang assembly. Tapos doon, 7 a.m. nag-ride out na kami. At ito na nga yung ride out nung group ride namin. Ito yung capture na pagkalikot-likot. So siguro kung mga 30 to 40 kaming siklista dyan. Ganyan ang eksena namin palagi pag mayaya ride sa Sarap Mag-Bike Shop. So sabay-sabay tumatawid isang bulto para mabilis. Kasi medyo mabibilis ang mga sasakyan dito kaya kailangan dali-dali kami makatawid sa kabilang side kung southbound ang destinasyon. Madalas sa mga yaya ride ako lang nasa unahan. Unang-una para makontrol yung pace. Pangalawa, para yung mga direksyon. Minsan kasi umahanap ako ng mga shortcut. Galing Sarap Mag-Bike Shop sa Mindanao Avenue, dumiretso kami ng Quezon Ave. Tapos eto, EDSA na to. Ang una kasi namin destinasyon ay dun sa Robinsons, sa May Ortigas, kasi ang alam ko, nandun yung main ng rally. Grabe yung alog ng footage nito. Naalala ko nung dati na naka GoPro Hero 4. Malak ako. Ganto kaalog yung video nun. Ito bandang Pitwaso na to. Sayang oh. Ito yung madalas kong ginagawa na kinukunan ko ng shot yung mga sumasama sa ride. Para pag pinanood nila yung vlog, makikita nila yung mga sarili nila. Kaya lang ito masyado maalog. So, hindi nila makikita malamang. Pagdating dito sa Annapolis, medyo nagtataka ako bakit wala pang masyadong tao. Yung pala, masyado kaming maaga para dun sa rally. Although eto, may mga ibaw na nag-a-assemble na, nagsisimula pa lang mag-assemble. Medyo malayo pa sila dun. Ang akala ko nung una na marami agad ng ganung oras. Pero eto kasi mga 7:30 pa lang. So nag-a-assemble pa lang pala yung mga rallyista dito sa Annapolis. Ayan yung papuntang San Juan, no? Ang akala ko rin nung una, mga bandang hanggang dito lang ang pwede naming i-ride. Dahil nakita ko sa Facebook, may nag-send sa ating kapot-pot na ang mga bisikleta hindi pwede dun sa may mismong rally area. Ayun yung mga pulis, nag-a-assemble na rin. Tapos, eto na, nakaabot kami sa mismong EDSA Shrine, kung saan yung pinaka-gitna, pinaka-sentro ng rally. Andito, mas maraming mga pulis, tapos naka-assemble na rin yung mga magmamarcha. Pero hindi totally sarado yung kalsada. May mga sasakyan pang dumadaan. Tsaka hindi ko expect na makakaabot kami rito. Ang alam ko, bawal ang bisikleta rito. Pero during that time, pinayagan pa kami makapasok at makapwesto dun sa mismong tapat ni Mama Mary sa may Robinsons. Pagdating sa tapat ng Robinsons, huminto muna kami. Dito kasi nag-a-assemble yung mga rallyista, yung mga media nandito. Tapos may mga sikat na personality na nandito. Nakita ko rito si Mayor Magalong, tapos may mga iba pa na kilala nung mga kapot-pot natin. Tapos nag-assemble pa lang sila dyan, hindi pa nagsisimula yung rally proper. Pero wala pang ganap masyado. Dahil wala pang masyadong ganap dito sa EDSA at konti pa lang ng tao, inisip namin na bago pa dumami yung tao, makalabas na kami kasi baka maipit kami doon sa gitna eh. Inisip din namin baka na meron pa doon sa Luneta. May isa pang rally sa Luneta, doon na lang kami makikijoin. Kaya umalis na kami. Dito kami dumaan sa may loob ng Ortigas Center. Hindi ko naman malaman kay GoPro bakit meron siyang ganitong preset na masyado maalog.
Sino ba naman ang gustong gagamitin tong ganitong klaseng maalog na capture? Sayang, ang ganda pa naman ng mga high-rise dito sa Ortigas Center. Tsaka ang luwag ng kalsada kasi Sunday yan eh. So walang masyadong tao. Bago lumabas ng Ortigas Center, may nakita akong spot kung saan pwedeng mag-regroup. Kasi pagtingin ko parang kumonti kami, yung pala meron mga naipit na agad dun sa EDSA Shrine, may mga na-traffic. Yung iba, kasi nagsisimula na dumami yung tao nun eh. Naipit na yata yung iba, kaya nag-regroup muna kami rito. Tsaka in-expect ko rin, palabas ng Ortigas Center, may mga stoplight, tapos dadaan kami ng EDSA, dadaan kami Buendia, tapos pwede magka-iba-iba ng ruta eh. Kaya huminto na rin kami dito para i-brief din yung grupo kung ano yung ruta tsaka kung saan ang mga stops namin para hindi kami magkawalaan. Ano tayo? Balik tayo EDSA. Show tapos EDSA tapos Ayala. Ayala tapos diretso tayo Luneta. Di ba? Ayala diretso tapos kaliwa ng Buendia. Ay, tama ba? Ano? Tapos tayo EDSA rito. Oo. Kanan tayo rito. Dalawang EDSA. Tapos Ayala. Mauna, Buendia. Gusto nyo, Buendia na lang. Hindi tayo mag-Ayala. Hindi na, malayo na Sige, sige, Buendia, Tapos diretso. diretsong Buendia. Cross Boulevard. Cross Boulevard. Ayan. Ayun ang ruta natin. Buendia. Buendia. EDSA, Buendia. Nakalimutan na natin. Umalis na kami dun sa EDSA Shrine. Medyo delix dun mamaya. Pag dumami yung rallyista, mahiipit kami ron, mahirapan kami umalis. So ito kami ngayon, balik ng EDSA. Tapos, ano kami, Buendia, punta kami Luneta. So ayun na nga, tapos na kami sa EDSA, nasa Buendia na kami ngayon. Ito, dulong part na to ng Buendia sa may LRT na. Tapos tatagusin lang namin yung LRT na yan, dire-diretso, hanggang makarating kami sa Roas Boulevard. Pagdating ng Roas Boulevard, doon na kami kakanan. Tapos magre-regroup ulit kami doon. Yun ang hindi binigay sa atin ng Shimano. Yun nga, oh. Pero alam ko, splitter lang yun eh. Splitter lang kailangan. Dagdag lang ng langis, no? Pero magastos yan. No. Hindi naman, di ba? Konti ng tao, halos wala. Pagdating ng Luneta, nagulat ako, parang ganun din sa Ortigas. Actually, mas konti pa yung tao dito sa Luneta. Pero yun nga, dahil ito ay sobrang aga rin namin. Siguro kung dumating kami sa Ortigas kanina ng mga 7:30, eto wala pang 8:30, nandito na kami sa Luneta eh. Konti lang din ang tao, hindi ito yung ina-expect ko. Akala ko mas malaki ito na rally kumpara dun sa nauna nung nakaraang buwan. Pero yun nga, medyo nakakagulat dahil konti yung mga rallyista. So parang hindi namin ramdam yung pinunta namin dito. Kaya dumiretso na lang kami sa Luneta. Pahinga kami ron. Pagdating dito sa Luneta, dahil wala pa naman masyadong ganap, tumambay muna kami dito sa may Rizal Park. Tapos ayan, si Ma'am Maricel, nakikita nyo may dala siyang pandesal. Si Sir Oliver, nagbigay sila, ayan, hawak si Sir Noel naman, kutsinta, galing din kila Ma'am Maricel yan. Si Batman, Deadpool. Tapos yun, tambay-tambay lang kami dyan, picture-picture. Tapos, inantay namin kung ano magiging ganap. Doon sa kabila, makikita nyo, doon nag-assemble yung mga tao. Pero ang konti rin talaga ng mga tao, hindi, akala ko mapupuno itong kahabaan ng Roas Boulevard. Pero yan, kita nyo, ang luwag ng kalsada. Tapos yan, dumiretso na lang kami doon sa may lilim. Kasi medyo umiinit na yung mga oras na yan eh. Parang mag-aalas 9 na yata, 9:30. So humanap kayo ng malililiman. Pero wala pa rin masyadong ganap. So nag-uusap na lang kami kung anong gagawin namin. Napag-usapan namin para hindi kami abuti ng masyadong tanghali, magruta na lang kami papuntang Binondo Bridge. So ang mangyayari dito, galing Luneta, papadyak kami papuntang Intramuros, tapos lalabas kami Binondo Bridge, tapos tuloy na pabalik sa Sarap Mag-Bike Shop. Ito na, papasok na kami ng Intramuros. Sayang talaga, masyadong maalog yung video. Ang ganda tignan ng Intramuros ngayon. Nung last na nagpunta ako rito, hindi pa ganito yung itsura niya. Ngayon, meron siyang dedicated bike lane eh. Hindi siya totally dedicated na meron siyang barikada. Pero maganda yung paint niya. Ayan, no?
kita nyo, parang semi-dedicated kasi pwede rin dumaan, kagaya niya may e-bike, tapos yung mga sasakyan pwede rin makapasok dyan kasi nga wala siyang bollard. Pero alam mong designated bike lane siya, ayun, makikita mo maganda. Sayang, minsan makapasyal tayo dito lang sa loob ng Intramuros para mas maipakita natin na maayos to. Eto, nag-quick break lang kami rito sa tapat ng Letran kasi may 7-Eleven sa gilid nun eh. So yung iba bumili ng refreshment food. Tapos yung iba naman nag-picture-picture. Pero kasunod niya, lalabas na kami papuntang Binondo Bridge. Hey, sarap pa bike! Eto na, nasa may Esplanade na kami. Ito yung isa ring magandang bagong gawa dito sa Manila eh, na maganda rin i-feature minsan sa vlog. Ayan, paakyat na kami ng Binondo Bridge niyan, nasa Intramuros side tayo. Pagtawid natin ng bridge, ano na yan, Binondo na. Sayang talaga, maalog, ang ganda sana nito. Tapos dito pwede rin magpalipad ang drone eh. Kaya lang wala tayong drone ngayon, so next time na lang pag meron na. Pagdating dyan sa taas, hihinto muna kami. Quick break lang, siguro mga 5 to 10 minutes para dun sa mga gusto mag-picture, mag-selfie dyan sa may tulay na yan. Oh, timing pa oh. Merong Nutri-Jeep. Pagbaba ng Binondo Bridge, sakto meron dong Nutri-Jeep. Ito yung kay Amy Marcos na namimigay ng Nutriban tsaka mineral water. Saktong-sakto, medyo mahaba na yung padyaka namin. Hindi pa ka na nagmimerienda. Kaya pumila na rin kami rito, nakakuha kami ng konting merienda rin. After namin magpahinga at magmerienda ron pagkatapos ng Nutriban, eto, pumunta na kami ng padireksyon ng Recto. Pero dito, dapat diretso pabalik ng Sarap Mag-Bike Shop. Pero yung iba, gusto nang umuwi, yung iba hindi na babalik ng Sarap Mag-Bike Shop. Out of way na sa kanila yung Sarap Mag-Bike Shop. Kagaya ni Sir Ronnie, ni Batman, na pabulakan. Dahil pag nagmonumento siya, mas malapit na pauwi. Si Sir Ronnie Cabrera, ganun din, taga Marilao, Bulacan. Tapos yung iba naman, may mga sariling lakad pa, pupunta pang Quiapo. So ilan-ilan na lang kami na bumalik sa Sarap Mag-Bike Shop. So ayan yung vlog natin ng magulong ride natin sa rally. Sayang eh. In-upload ko lang to para dun sa mga kasama na sayang naman, nakita na nag-capture ako eh. Para kahit pa paano meron silang remembrance. Pero bawi tayo sa inyo mga kapotpot sa susunod na vlog. Dahil hindi naman tayo totally paalam sa vlog. Medyo naglaylo lang tayo. Pero we're still here. And andito pa rin sa kapotpot.